ng tatay ko ang pagkababae ko. Siya. May secret affair kami ng office mate ko. Hindi ko matigilan kasi sobrang galing niya sa... Rocky's Secret Files. Secret Files. It's the kind of bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama nyo pa rin si DJ Rocky and this is Ivy's Secret File. Sino ditong mga nabitin sa Secret File ni Ivy? Sorry kinapos tayo ng oras. Pero isang paragraph na lang kasi yung natitira. Kaya ayoko na mag-part 3 guys. Sinortcut ko na lang. At medyo na consume yung time natin sa pagbabanggit ko ng ating mga endorsements. Alam nyo na, yan yung mga nagbibigay sa atin ng pera. Charot! Charot! Pero eto na nga, kabisyo. Bibigyan lang kita ng konting background dun sa shinortcut ko kanina na dulong part na bigla silang nag-reconnect ni Popot. 'Di ba nahuli nga na may babae siya dahil hindi nga siya gusto ng nanay. So yung nanay lantaran ng sinabi sa kanya na meron babae, etong anak niya. Tapos, ang nangyari, binlock niya sa social media, hindi na siya nakipag-communicate kay Popot. Tapos, eto na. Nagka-boyfriend siya ng iba, fast forward. Okay? Tapos, kinasal siya. Pero itong si Popot, nagpupunta pa rin daw sa kanya. Nagkipag-inuman pa rin sa mga pinsan niya at mga kaibigan niya. So, masaya naman sila ng asawa niya. Nagpaplano silang magka-baby pero si Popot ayaw pa rin tumigil sa pagpunta dun sa kanila. So, kung hindi raw titigil magpunta sa lugar, etong si Popot dun sa kanila, sasabihin niya raw sa asawa niya ang ginagawa niya. Nalaman na hiwalay na pala sila ng asawa niya. So, etong si Popot may naging asawa. Oo, parang Marites yung dating ko dito, no? Ganito ako magkuwento ngayon. Parang hindi ako yung basa princess ninyo. Ito Marites type po itong naririnig nyo ngayon. So, sabi nito ni Ivy, kung naghiwalay kayo, wag mo na kaming idamay. Oh, ganon. So, ang gusto pala ni Popot, magkausap silang dalawa. Magpapaliwanag daw siya. So, nag-reconnect naman sila, pero ayaw na ng ating Secret File Center. Dahil masaya na siya sa pinili niyang mapangasawa. Yun nga lang yung problema niya, lagi pa rin nag-a-appear si Popot dun sa kanila. Pagkatapos daw nung tagpong yun, na nagkita sila ulit talaga ni Popot, pinuntahan sila ni Popot, niyakap na lang daw niya. Nagpasalamat na lang si Popot sa kanya. So, ayun, may mga good wishes naman and all that stuff. Pero, ang hirap no? Ang hirap na hindi ka gusto ng nanay, ng partner mo. Ang hirap makisama sa isang tao na hindi ka naman talaga completely gusto pero kailangan mong pakisamahan. Ganon yung pakiramdam. Pero at least, 'di ba, hindi niya tinuloy yung pakikipagrelasyon kay Popot na hindi na kasi siya masaya. What if pinilit niya na makipagrelasyon pa rin kay Popot? Let's say, hindi naman ng babae si Popot, pero hindi siya completely masaya. Parang, hindi pa rin maganda sa pakiramdam yun, diba? Anyway, sige, pakinggan na natin yung mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions, and violent reactions. Eto po ang sabi ng ating kabisyo na si Doc Georgie. Hi Ivy, bottom line, hindi ka pinili ni Popot. Yun ang buod ng kwento mo. May asawa ka na, pinili mo yun, wag mo nang pakialaman si Popot. Masaklap man ang ending dahil mukhang napamahal na siya sa side mo, pero kita mo, hindi ka pa rin niya pinili. Hindi assurance na pipiliin ka ng tao na pinayakap mo sa mundo mo. Sayang yung singsing, sana naibalik mo sa kanya o hindi. Kaya isang lamo na lang. Wag mo nang tubusin.
Pakinabangan mo na lang yung heartache mo. Kesa naman magpalunod ka sa panghihinayang. Alam mo, nung ako na-engage tapos hindi natuloy yung kasal namin nung una kong fiancé, inisip ko sana pala hindi ko na lang talaga binalik. Binalik ko kasi mabait ako, ma-pride ako eh. Di kaya ko lang bumili niyan. Ganon! Ganon. Pero dapat pala kapag niloko ka, dapat i-keep mo na lang lahat na pwede mong pakinabangan, no? Parang yun na lang yung bayad sa lahat ng heartaches na natanggap mo sa taong yun. Well, that's my evil side. Hindi, pero the good side, yung angel side ko naman, sabi, hindi, balik mo kasi masyadong mahalaga yun, diba? Para sa kanya at para sa'yo. So, wag mo na lang kunin yung mga bagay na nagpapaalala sa'yo sa kanya. Mag-move forward ka na lang. Pero kung talagang dati malakas lang yung bulong ng demonyo sa akin, yun talaga yung gagawin ko. Now na na-realize ko kung gaano kahirap kumita ng pera, ha? At kung gaano kataas na yung baygayan ngayon ng gold. Diba? Oo nga eh. Pero affordable, alam mo kung saan? Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Sana mag-endorser din ako minsan, no? Para maraming gold. Anyway, eto naman po sabi ni Darwin. Nasa nanay ni Popot yung problema kasi kung talagang gusto ka niya, so suportahan ka niya, pero hindi yung ine-expect mo bagkus ay gusto niya na obligasyon pa niya yung 3 kapatid niya, which is yun ang hindi niya nasabi sa'yo. Ngayon, much better na forget na about sa inyong dalawa at move on na sa chapter ng asawa mo. That is your new chapter with your own respective partners. Mahirap kasing maging cargo yung buong pamilya mo, lalo na kung mag-aasawa ka na. Siyempre, bilang lalaki, at kahit naman sa babae, di ba? Pag nag-asawa ka na, ang priority mo na, yung pinakasalan mo, yung pamilyang bubuuin mo doon sa taong yun. Hindi porke naman na nagpakasal ka, ibig sabihin, hindi mo naman na magiging parang responsibilidad itong pamilya mo, or sabihin natin wala ka ng pakialam sa kanila completely, meron pa rin paki. Pero you have to also teach them to earn money para hindi lang ikaw yung nahihirapan. Yun ang mahirap sa atin sa mga Pinoy actually. Toxic Filipino culture yan pinapasa sa iba, especially sa mga bata, sa mga anak, yung responsibilidad ng magulang. Na kung tutuusin, kung may ibibigay yung anak sa magulang, 'di ba, salamat. Kung able ka naman and capable ka to really work, bakit hindi magtrabaho, 'di ba? Kumbaga may 2 kamay ka, may 2 paa ka, and even people with conditions nakakapagtrabaho naman na ngayon Anyway, eto naman po ang sabi ni JP Babasa. Actually, wala naman talagang problema si Ivy. Yung magiging problema lang niya yung iniisip niya, which is yung pinapasok niya. Which is hindi niya dapat gawin yung pag-reconnect dito kay Popot dahil meron na siyang asawa. Payo ko, stop na, isipin na lang niya yung binubuo niyang pamilya, baka masisi pa siya sa huli or magsisi siya sa huli. If ipagpapatuloy niya yan, magiging masaya nga siya pero may natatapakan ka namang tao. May balik yan. Yun lamang po. Happy Tuesday. Yun yung interpretation pala ni JP Babasa dun sa last part nung secret file na binasa ko. Well, ayaw naman na niya. 'Di ba? Pinupuntahan lang talaga siya kaya hindi maiwasan na nagkikita sila. Anyway, eto naman po ang sabi ni Charles Sancho. Kasalanan talaga to ng nanay Yung ang linis naman ng intensyon ng secret file sender natin. Pero itong nanay niya, ilusyonada, kairita. Nairita na tuloy ito si Charles Sancho. Thankful na lang or be thankful na lang sa naging asawa mo. At para sa nanay, sana nakakapagluto siya ng masarap pero mapait pa lang niluluto niya. Bakit ganun? Para rin kay Popot, alam mo, kahit itinakwil ka ng nanay mo dahil kay sender, paglalaban mo pa rin pero egul ka sa pakilamera mong nanay. Yung nanay niya, akala niya nasa party ng PH government na kung akala mo. Siya lang magdedesisyon kahit mga anak. Siya lang magdedesisyon dun sa buhay ng anak niya. Ma'am, may sariling buhay po yung anak ninyo. Umayos po kayo. Hi nga pala, kina Kaloy, Chloe, and Angelica de Mahad. Hoy! Siyempre, hindi naman natin kailangan shoutout yung mga yun. Hi, Kaloy. Charot! Anyway, ito pa sabi ni Riza Figueroa. Naghiwalay kayo ni Popot ng walang closure.
Hindi ka gusto ng nanay niya, move on ka na lang, Ivy. Total, may asawa na siya, may asawa ka na. Yeah, definitely. Sabi ni Terry Miss Fernandez dito, investment daw ang anak, yan ang litanya ng mga mael na parents. Ano ibig sabihin ng mael? Ito pa sabi dito, worst ka mag-anak ng biyanan ko, pati pambayad ng kuryente, hinihingi pa sa asawa ko. Ay, ba't kaya hindi maiwasan na may mga ganun, no? Pamilya na humihingi pa ng sustento, pambayad, mula sa anak nila na nag-asawa o kaanak nila na nag-asawa na bumubuo na ng sariling pamilya. Sana i-mindset naman natin yung growth mindset. Yung tipong, hindi sapat yung kinikita ko, magbabanat pa ako lalo ng buto. Magtatrabaho pa ako ng gusto para may pangkain ako. Maiintindihan ko yung mga taong unable na talaga to really work. Kasi hindi na kinakaya ng physical attributes nila na magtrabaho pa, yung physical abilities nila na magtrabaho pa. Maintindihan ko yung magigets ko yun eh. Pero kung binigyan ka ng senses ng may kapal at kayang-kaya mo namang magtrabaho, what is stopping you? Pala na lang ba tayo? Asan pala lamon? Palad? Palamunin? Ganun na lang ba yung mindset natin? Sana ma-break yan sa toxic Filipino culture, no? Ang hirap eh, na nagkakaroon ng mga bagong generation tapos meron pa rin ganitong klaseng henerasyon. Although, di ko po sinasabi na pabayaan nyo po yung mga magulang ninyo just in case na mag-aasawa kayo. Ako po mag-aasawa na, no? Hindi lang tayo sure kung kailan. Pero, nasingsingan na po ako recently, no? And, ngayon pa lang, naintindihan na magulang ko na kung ano man yung naibibigay ko dati, hindi na katulad noon. Hindi na magiging katulad ngayon. Kasi nga, meron ka na in mind na bubuo ka na ng pamilya. Napag-uusapan po yan ng maayos. Lalong-lalo na kung ikaw mismo nakaanak, kamag-anak, kadugo, anak, ang magsasabi sa iyong magulang, sa iyong pamilya. Marami na akong nakilala na mga magkakarelasyon na nagiwalay dahil hindi gusto ng pamilya nila yung partner nila. Pero meron din naman akong kilala na naipaglaban nila yung pagmamahal nila sa partner nila dun sa mga kapamilya nila. Pero parang mas madalas kung naririnig na pagsablay talaga sa magulang, parang hindi kinakaya nung manugang. Yung mga mother-in-law minsan, diba, swertihan ka talaga dyan. Kasi may iba, kala mo mother-in-law pero monster-in-law pala. Charot with harot. Sana i-break natin yung cycle para sa mga susunod na henerasyon. Kung meron kang kapasidad, may kakayanan ka para magtrabaho ka. Mag-invest ka. Diba? Huwag mo sanang tingnan na investment yung anak mo para makaahon kayo sa hirap. Kasi for sure, nahihirapan din naman yung tao. Nagkataon lang na meron siyang opportunity. And I think, and I also believe, ng opportunity, napakahirap din yan dumating sa buhay ng tao. But if wala talagang oportunidad na lumalapit sa'yo, sabi nga kapag walang nagbukas sa'yo ng pinto, hanap ka ng bintana tapos doon ka lumusot. Subukan mo. Ang tawag doon, tenacity. Ano ibig sabihin nun? I-search mo na lang. Yung determination, yung grit. Ang dami ko ng English yung sinasabi dito, no? Kasi palibasa quote ako ngayon Quote, tenacity, grit. Lahat ng yun. Diba? Gamitin mo para kahit papano, kumita ka naman ng sarili mong pera. Hindi yung palamunin ka, palapalad ka lang, palahingi ka. Let us break that cycle. So anyway, mabalik tayo sa storya natin talaga. Ivy, alam kong nasa tamang pag-iisip ka at masaya ka na sa meron ka ngayon. So just keep it up.
Medyo mahirap lang talaga kapag yung isang tao dumadating sa bahay ninyo, 'di ba? Nasa sa inyo bigla, tapos gusto kang makausap, nagpi-plead sa'yo, pero naniniwala akong magsasawa din yan eh. Naalala ko kasi yung ex ko eh. Na parang may papunta-punta pa sa bahay, ganyan. Pero kapag hindi mo na talaga na-entertain, wala na lang din yan. And baka mamaya kaya lang talaga siya pumupunta sa inyo para dun sa mga pinsan mo, 'di ba? Dun sa mga ibang kaanak mo na naging kaibigan niya. And eventually naniniwala naman ako na kung hindi niya tutulungan yung sarili niya, well, nandiyan pa rin siya. Pero sad for him kasi hindi siya nakakausad. And for you, yeah, yung pagyakap mo, pagyakap din niya pabalik sa'yo nung huli kayong magkita, it's something na parang very symbolic para sa lahat ng mga nagtapos na relasyon. Para sa dalawang magkarelasyon na natapos na yung romantic relationship. Especially kapag medyo matagal yung timeline o yung parang panahon na hindi kayo nagkita o kaya naman na break na kayo. Symbolic yun para sa akin kasi ginawa ko din yun eh. Yung yakapin yung ex at sabihin, okay na ako ngayon, masaya na ako. Diba? And magiging masaya ako para sa'yo kung sakaling ayusin mo na yung buhay mo. Kung hindi nyo man nagawa yun, wag nyo nang subukan. Kasi yung mga tunay na nakaka-move on lang talaga yung tumatagal sa ganong klaseng yakap. Alam mo yung klase ng yakap na walang sensual parang feelings involved. Yung klase ng yakap na alam mong masaya pa rin akong nakilala kita. Parang closure kind of yakap. Pero kasi medyo tricky yan eh. Pwedeng bulungan ka ng demonyo na, yakapin mo. Tapos biglang hinalikan ka sa leeg. Mahirap yun! Sinasabi ko sa inyo. Pero, kung yung klase ng yakap na yun, parang, I still thank the Lord for meeting you. Marami pa rin tayong magandang pinagsamahan. Parang ganong klaseng yakap yung kahit hindi na masyadong maraming mga salita yung nasabi. Pero yun na yung pagpapadama, diba na, we're done, we're okay, let's move forward. Yun. So, Ivy, just continue moving forward and I hope mag-heal na yung puso ni Popot. Yun kasi yung mahirap dun yung kapag nagkamali ka tapos pinagsisisihan mo lahat ng mga ginawa mo. Kasi si Ivy, wala naman siyang nagawang pagkakamali, di ba? Kumbaga parang sinubukan niya pa rin gawin yung lahat ng kaya niya makakaya para maging okay sila ng mother. Hindi niya naman sinagot siguro ng pabalang yung mother, ganyan. Ginawa niya yung tama eh. Pero sadyang nagkamali lang talaga itong si Popot, and I think that's a deal breaker para sa ating Secret File Center. So, yun lang. Sa mga kabisyo natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, pwede nyo na po yung i-share sa akin through raketera@gmail.com. Diyan nyo po i-send yung mga secrets ninyo. At kung gusto nyo naman tumawag, okay lang din yun. Kasi pwede kayong tumawag sa aming Viber line 0916-529-5595. Dahil tumatanggap po ako ng tawag sa mga kabisyo natin out there na gusto magbahagi ng kanilang pinakatatagong sikreto. Yep. So, kabisyo, ano pang hinihintay mo? Tawag na sa 0916-529-5595 para sa programang Top Secrets. And BRBS and Bathroom Breaker still with me, DJ Rocky, and you're listening here sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Ivy's Secret 5. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!